Isa po ito sa mga pinakamalalang na encounter namin. Yung bata po ay nasa sinapupunan pa lang siya ng nanay niya, ay kinonsecrate na siya kay Satan. At habang hinahaplos po, binabanggit ng albularyo yung incantation o yung dasal, yung orasyon para dun sa baby. Kaya paglabas po ng baby sa sinapupunan ng nanay, ay consecrated na po siya sa demonyo. Kasabay ng pagkagat ng dilim na babalot din ng takot ang ilan. Napapalingon dahil mistulang may aninong dumaan o nakakaramdam ng kilabot dahil parang may nakamasid kahit nag-iisa lang. Ganyan nagsisimula ang panggugulo ng demonyo. Sa simpleng kaluskos o mga galos hanggang sa tuluyang saniban. Ako si John Arcilia. Samahan ninyo akong bigyan ng liwanag ang mga bagay na nagtatago sa likod ng anino. Ito ang Possessed, mga tunay na kwento mula sa mga Filipino exorcists. Ako po si Father Raven Garcia, isa po sa mga exorcist ng Archdiocese of San Fernando, Pampanga. My first encounter when I was newly ordained priest, tinawagan po ako ng parish priest ko sa Guagua nung time na yon. Sabi niya sa akin, Father Raven, umuwi ka muna rito saglit kasi merong na-possess dito, sabi niya ganyan. And then, can you help me kasi I am not an exorcist, sabi ng parish priest ko. So, I obeyed, no? Pagkatapos ng misa, pinapasok sa simbahan yung possess, 14-year-old girl, no? 14-year-old. And then, nag-investigate muna ako, ano yung naging cause ng possession? Doon daw sa lugar, sa school kung saan siya nag-aaral, doon niya na-encounter yung demon at sinapian siya. And then, nag-investigate pa ako, ano yung mga dahilan, bakit siya sinapian, ano po. So, I found out that this 14-year-old girl is anak siya ng isang non-Catholic pastor, no? So, it was my first time, to be honest, kinakabahan po ako at natatakot, no? And then, isa pa po, hindi ako ganun ka-ready, no? Kasi hindi ako nakapag-confess, hindi ako nakapag-fasting. Doon, nagdasal ako, nagmisa ako. Naalala ko yung sinasabi sa akin ng professor ko, kapag hindi ka handa, just pray to Mama Mary. So, ganun po ginawa ko. Nagdasal ako kay Mama Mary, and then, Mama Mary, protect me. I am your son. I am your priest, sabi ko. Then, hinarap ko po siya. Pinakita ko na matapang ako, ganun. Pero deep inside, takot ako. 5 lalaki ho, umahawak sa kanya. Yung kamay, paa, hinahawakan. Tumitilapon, ano? Tumitilapon. So, what I did is that, pumunta ako dun sa likod nitong babae. At naalala ko rin po yung mga tinuturo sa akin ng professor ko. Yung stola namin, yung kulay violet, yung exorcism stole, tinali ko po dun sa kanyang leeg at hindi na ho siya nakagalaw. No? And then, pinatong ko ho yung kamay ko. Ang init, sabi niya. Sabi ko, ba't nainitan sa kamay ko? I remembered, during my ordination, yung kamay po naming mga pare, anointed ng Holy Chrism. That's why nakakapag-bless kami, nakakapag-misa kami, etc. At takot ang demonyo sa kamay ng pare. Kahit kaming mga pare, unworthy kami, nagkakasala kami, pero we act in the person of Christ the head. So, nasaktan siya doon. And then, I prayed, no? I prayed in Latin. That was my first time. And then, nag-react yung demon, no? Yung exorcism po na yon ay umabot po ng 45 minutes. And then, sabi sa akin ng tatay, no? Sabi sa akin ng tatay, Father, sabi ganyan, 2 araw ko nang in-exorcise itong anak ko. Bakit hindi
kumapaalis yung demonyo. Tumawag pa ako ng isang kasamahang ministro or pastor to help me to perform the exorcism. Pinagtatawanan lang po kami ng demonyo. Wala kayong authority sa akin, sabi, no? And then, bakit ikaw 45 minutes na palayas mo? Sabi ko po dun sa tao, sorry po, hindi ako magaling. It's not me. It's Jesus. It's the Lord. It's the Catholic Church. And then, pinuntahan ko yung lugar, yung school kung saan siya nag-aaral, at yung spot kung saan siya sinapian. I exorcised the school, I exorcised the classroom, I exorcised the chair kung saan siya nakaupo, the exact location. Merong demonyo na naninirahan dun sa school, to be specific dun sa classroom niya. Tapos, maliban po doon, kaya siya naging prone sa possession dahil itong bata ay vulnerable po siya emotionally. Meron po siyang emotional problems na naging dahilan din po para humina yung kanyang faith. At pagkatapos nun, nag-engage din po siya sa mga occult practices. Nagkonsulta siya sa mga albularyo, sa mga magtatawas na naging daan po ng kanyang possession. Natatandaan ko po yung isa sa mga case na na-encounter namin during pandemic. 2020, di ba? May pandemic noon, ano? Doon po kami naka-encounter ng maraming cases na sunod-sunod. Alam mo ninyo, sa isang linggo nakakatatlong exorcism case kami, no? At isa po doon sa mga hindi ko makakalimutan ay yung isang babae na nagkaroon siya ng sakit, no? Sumakit yung tiyan niya, and then instead na magpunta siya sa doktor dahil mahal daw po yung pagpapacheck up sa doktor, nagpunta sa albularyo. Ngayon, sinisingil ho siya ng albularyo ng 10,000 pesos. Sabi ng albularyo ay, sige, gagamutin kita, magbigay ka sa akin ng 10,000. Sabi po nitong victim, ng pasyente, wala po akong 10,000. O magkano ang pera mo dyan? 3K, 3,000 lang. O akin na, sabi ng albularyo. Kinuha po yung 3,000 niya, tapos inumin mo itong langis. Ito pong langis ay consecrated, no? Dinasalan sa demonyo. No? Ininom naman po nitong babae, akala niya gagaling siya, without knowing na lalong lumala yung kanyang sakit. So nung malala na po yung sakit niya, ay naisip po nila na dalhin na sa pare. Maghanap na po sila ng exorcist priest. At nilapitan po nila ako, and then nung ako po ay nagdasal doon sa taong ito, in-exorcise ko po siya, nagkaroon na po ng reaction, no? During the major exorcism prayers, nagsuka na po siya, and then sinapian po talaga siya, nakahandusay siya sa loob ng simbahan. Tapos sabi ko, I think hindi matatapos ito sa isang session, so I will call my fellow exorcists and ask some help from them. During the second session, 3 na ho kaming exorcist na nag-perform, pero hindi pa rin nasolusyonan. Umabot sa 3rd session, at nung 4th session na po, talagang pinag-aralan namin mabuti yung case niya. Ang ginawa namin ay in-exorcise namin siya sa mismong harap ng altar sa cathedral. And then, sabi sa akin nung chief exorcist namin, since ikaw ang unang naka-encounter sa kanya, ikaw ang sa'yo itong case na ito, ikaw ang humawak, ikaw ang mag-lead, sabi. Ito po yung napakagandang karanasan na hindi ko makakalimutan. At that time, kaka-beatify lang po ni Blessed Carlo Acutis. Sabi ko, I want to test if Blessed Carlo Acutis is really in heaven. Nasa langit ba talaga siya? And then, so nung nangingisay na itong babae, I command you in the name of Blessed Carlo Acutis, demon, tell me your name. Inulit ko po ng maraming beses. And then tinawag ko rin si Mama Mary, of course. Sinabi niya yung pangalan niya. I asked the demon in Latin, and the demon revealed its name. And then after that, sinearch namin what's the meaning of this name, and we found out it means fire, apoy, and strength, no? So nung nalaman na namin yung pangalan, alam na ni Father Chief Exorcist kung paano yung solusyon na gagawin. Gaano po kaimportante na malaman yung pangalan ng demonyong sumasanib sa isang biktima?
Of course, we can find in the Gospel of St. Matthew, chapter 5, verse 9, nung tinanong ni Jesus ang masamang espiritu, "What is your name?" Ano yung pangalan mo? At sumagot yung masamang espiritu, "My name is Legion and we are many." Bakit mahalagang malaman yung pangalan ng demonyo during exorcism? Kasi kapag nalaman mo yung pangalan ng demonyo, yung pangalan may kaakibat na identity, no? At yung identity na yun, nandun na yung personalidad niya. Alam mo na kung ano yung trabahong ginagawa niya. So kapag nalaman mo na ibunyag na yung pangalan ng demonyo, nalaman na ng exorcist priest yung pangalan, madali na itong palayasin. No? Meron ng authority yung priest to command over the demon para lalong maging mas mapabilis yung pagpapalayas. Kasi kumbaga nabulgar na eh. Nalaman na yung kung sino siya, anong klase ng demonyo siya, ano yung panunuksong ginagawa niya, no? At sino yung nemesis niya, nemesis saint. When you say nemesis, sino yung santong katapat niya na dapat mong tawagin. Sometimes they will deceive us. Sasabihin nila we are angels from heaven. Remember, angels and saints in heaven, hindi po sila sumasanib sa tao. Hindi sila sumasapi. Hindi pwedeng sumapi si Mama Mary, si Santo Niño, no? Yung mga santo at mga anghel sa isang tao. No? Kaya kung mayroon kayong nakita na sinasapian ni Santo Niño, sinasapian ng Mahal na Birhen, hindi po totoo yun. Kasi ang pagsapi, ang possession, demonyo lamang po ang gumagawa nun. Because during possession, nababiolate yung free will ng isang tao. And remember, free will po ang isa sa mga mahalagang regalo ng Diyos sa atin during creation. So, ginawa namin yung solusyon at nagsuka na po itong babae. No? Nung magsuka po siya dun sa timba kung saan siya nagbamit, excuse me for the term, yung oil na pinainom sa kanya nung albularyo ay lumabas ho at nakita ho namin ganyan kakapal, ganyan karami. Ano? Imagine that, yung pagitan ng buwan. No? I think 10 months nung nanggaling siya sa albularyo. No? After 10 months, dun pa lang namin siya in-exorcise, dun pa lang niya sinuka. Lumabas po yung mga oil, yung oil na pinainom sa kanya. Posible po ba, Father, na ang demonyo ay makapanakit through social media? May dinala po sa akin, siya po ay naging biktima ng curse. No? May isa siyang architect graduate siya, architecture, and then may nainggit sa kanya. And then, para bang kinurse siya through the use of Facebook. Sabi ay, sana ay mapilayan ka. So itong tao ay nahulog sa kanyang higaan at nabali po yung kanyang braso. And then, dinala siya sa ospital. Pagkatapos po ay nung tignan ng mga doktor yung mga findings ng kanyang mga examen, nakikita normal, wala namang ano. So, na-confine siya and then tinawagan ako kasi hindi na nga daw po maipaliwanag ng medisina at ng siyensya. So what I did is first to anoint the person. So nung inanoint ko po siya, medyo guminhawa yung pakiramdam and then I asked him, if you want to confess your sins, nag-confess siya and then gumaan ulit. Afterwards, to make sure talaga na naging biktima siya nitong curse na ito, I perform a minor exorcism sa hospital at doon po siya nag-react talaga. Nakita ko yung reaction niya na talagang hindi naman nag-levitate pero parang umaangat yung katawan niya. And then after several prayers, natapos po yung session and then pagbalik ko po ng simbahan noon, binalitaan nila ako na naging okay siya, no? And then after 1 week, nabalitaan ko na lang po na itong taong ito ay namatay. So, pumunta ako dun sa burol niya at nung bine-bless ko po siya, nakita ko po talaga dun sa kanyang ataol sa loob, lumalabas yung mga insekto. No? Sabi ko, paano ipapaliwanag ito? And then, yun po, isang klase ng yung curse na nagamit yung oppression. Pag sinabi nating oppression, ito po yung panlabas, no? Na pang-atake ng demonyo sa isang tao. Meron tayong mga palatandaan na pwedeng makita rito. Yung tinatawag po nating auditory at visual disturbances. Yung isang tao, meron siyang naririnig na medyo kakaiba o meron siyang mga nakikita sa paligid niya na hindi normal. Ano po? At meron din po tayong yung tinatawag na
parang meron bang sumusunod sa isang tao o kaya nakamasid sa kanya habang natutulog siya. Nararamdaman niya yung evil presence po ba or malevolent entity, no? And then, maituturing din po natin na yung masamang panaginip ay part ng oppression, ano? Meron daw po kayong karanasan mismo dyan sa social media na parang mismong nagkaroon ng apekto sa pamilya nyo or sa parents nyo ba? Or... Yes. Yes po. Totoo yun. Through social media, words have powers. Hindi lang po yung verbal na sasabihin mo siya. Pwedeng in a form of a chat sa messenger. Actually, isi-share ko na po sa inyo, no, yung tatay ko. Just last year lang, meron kaming isang kakilala na sinabihin yung tatay ko, mamatay ka na sana, sabi niya ganyan. And then, nung pagkasabi niya ganyan sa tatay ko, namaga yung leeg ng tatay ko, pina-check up namin, again, walang makitang problema yung doktor. So, ang sabi ng nanay ko, anak, i-pray over mo nga yung tatay mo, tapos lagyan mo ng exorcise oil yung kanyang leeg. So, ganun po ginawa ko. Dinasalan ko yung tatay ko, in-exorcise ko siya, prayer for protection, sealing prayer, and then nilagyan ko ng holy oil yung kanyang leeg, at mga 2 araw gumaling ho siya. And then pinakita niya sa akin yung chat ng tao, no? Nainggit sa kanya actually. Nakita ko, nabasa ko po. Medyo binura siya no? Tapos mamatay ka na sana, tapos may mura na nakalagay. Ang cause po na inggit usually, yung mga curses po na yan, mga pag nainggit ang isang tao, pag may pumasok na envy, ganyan, jealousy, yan. Pag nainggit ka sa tao, magsasabi ka ng masama sa kanya. At may effect po yun, lalo na kapag yung tao po ay wala sa state of grace. Mag-i-effect yun. Pero kapag ang tao po ay nasa state of grace, hindi tatalab. Babalik yan dun sa nag-curse. Meron din ako na-encounter na pasyente na hindi pinapatulog ng demonyo kasi yung isa sa mga kasambahay niya ay occult practitioner, naka-open yung third eye. So, itong taong ito ay religious, and then may pinapasok siyang isang tao na occult practitioner sa bahay nila, nadamay itong taong ito, no? Yung may-ari ng bahay. So, may third eye siya. Tapos, nagpa-practice siya ng witchcraft. Yun po. May connection sa mga hula, sa mga albularyo. So, ang nangyayari ay alas 3 ng madaling araw, nagigising siya, nakakarinig po siya ng mga yabag sa kanilang tawag dito, yung sahig ng kanilang bahay, and then yung kanyang kama ay ginagalaw, ano po tawag dito, yung higaan niya. Yun po ay in-exorcise namin yung tao. Una sa lahat, yung kasambahay niya, tinanong namin kung willing magpasara ng third eye. Good thing, pumayag. So, ang una namin ginawa ay yung kasambahay, sinara namin yung third eye. After masara ng third eye, ito namang may-ari ng bahay, siya naman po yung dinasalan namin. Medyo mahabang session po yun Umabot po ng 2 buwan. I was a seminarian at that time. Our chief exorcist at that time was the late Father Marius Roque. He asked me to accompany him in one of his sessions, no? And then ito pong babae na nag-levitate na nakita ko talaga is that, again, occult practitioner din siya. Pa-albularyo, and then yung bahay niya ay nilagyan niya ng mga agimat, anting-anting, something like that, lucky charms, etc. And then, nung napossess na po itong babae, dahil patong-patong na po yung mga cases niya, ay dinala siya sa simbahan. I was a seminarian at that time. Akala ko, rebulto. Binubuhat nila. Akala ko statue na nakabalot sa kumot, no? Kasi yung buhok nakalabas dun sa kumot. Tao pala. Tapos hiniga doon sa isa sa mga upuan sa simbahan, and then tinawag yung pare, at pagkatapos, nung blines po ng pare,
talagang ang tigas ng tao, parang bangkay, no? And then habang dinadasal ng exorcist priest yung prayer of exorcism, talagang nag-levitate po siya at yung boses niya ay boses lalaki, no? And then binigyan siya ng assignment ni Father, no, na dapat niyang gawin para masolusyonan po yung case niya. But I think hindi nila sinunod yung advice ni Father. So, to cut the long story short, lumipas po yung maraming panahon, maraming taon, hanggang sa naging pari po ako. At nung pari na po ako, I was appointed exorcist priest. Same patient, same victim po ni Father Marius. Imagine that, seminarian pa ako nung na-encounter ko siya. Tapos nung pari na ako, may kasama pa kaming isang exorcist, sabi ni Father Marius, i-close natin itong case na to, sabi niya ganyan. So, again, that was pandemic, pandemic time. So, nakita ko ulit siya na nag-levitate, and then yung boses ay babae siya, pero yung boses ay boses ng lalaki. Talaga, malalim yung boses. And then, umiikot din yung ulo. Something like that. Yung mata kulay pula. No? So, yung case po nito ay hindi lang possession. Patong-patong po . Possession on the part of the person and infestation on the part of their house. Ayun po, sa bandang huli, sumunod din po sila sa advice ni Father. Kasi doon sa bandang kalagitnaan po, kaya binalikan siya ng demonyo dahil nga po yung mga prescriptions ni Father ay hindi niya ginawa. Para bang sa medicine, kapag may sakit ang isang tao, lalapit sa doktor. Siyempre, magbibigay po ng advice yung doktor, magbibigay ng gamot yung doktor. Dapat gawin mo yung sinabi ng doktor, yung payo ng doktor, yung gamot, inumin mo. Siya, hindi po niya ginawa yon. Meron po kaming ipapakitang isang bagay sa inyo at gusto po naming malaman yung kwento sa likod nitong bagay na ito. Isa po ito sa mga pinakamalalang na encounter namin. So, na-encounter po namin itong case na ito nung January, itong taon na to, 2025. Actually, nilapit po siya sa isang kasamahang exorcist, no? At yung case po nito ay intergenerational spirit. Yung bata po ay nasa sinapupunan pa lang siya ng nanay niya, ay kinonsecrate na siya kay Satan. Ang gusto po ng albularyo ay ipasa yung kanyang power dun sa nanay. Pero instead na ipasa yung power dun sa nanay, ang nangyari po ay yung bata sa sinapupunan ng nanay, doon binigay po yung power, no? So, ang ginawa ng albularyo, itong kamay ng albularyo ay pinasok po niya dun sa genital, excuse me po sa term, dun sa genital ng nanay, at yung ulo ng fetus, ginaganon niya. Parang hinahaplos sa loob ng sinapupunan. At habang hinahaplos po, binabanggit ng albularyo yung incantation o yung dasal, yung orasyon para dun sa baby. Kaya paglabas po ng baby, sa sinapupunan ng nanay, ay consecrated na po siya sa demonyo. And yun nga po, kaya pala higher demon yung na-encounter namin sa hell, no? Yung pumasok sa kanya, it's because bata pa siya, nakaalay na siya sa demonyo. Siya po ay nakasupervise dun sa occult practitioner hanggang sa na-activate po yung kanyang senses, no? Nakakakita siya ng mga bagay na hindi natin nakikita, no? Nakakapag-isip siya ng mga bagay in the future na hindi pa nangyayari, tapos mangyayari sila, no? May mga manifestations po sa kanya, pati sa kanilang bahay. So, to cut the long story short, nung tumanda na po itong tao na to, at sunod-sunod na po yung mga problemang nararanasan nila sa pamilya, yung mismong kapamilya nila ang lumapit sa pare. At paglapit po sa pare, siyempre in-investigate po namin yan, ng mga kasama kong exorcist, and then tinawag sila as a group, no? As a family. And of course, we perform the prayer, no? Una dun sa mga family members. Pagdating po rito sa mismong main victim, main patient, dito po yung pinaka malakas na reaction, ano? Una sa lahat, nung ako yung nag-lead ng prayer sa kanya,
tinitignan lang niya ako. Nakatingin lang na gano'n sa akin. Sabi ko, pagod na ako. Sabi ko, bakit walang reaction? Hindi nangingisay, hindi baka mamaya ay hindi naman possess. Pero alam namin na possess siya kasi nga po, meron na kaming mga records. And then prior to that, pina-check up na rin sa doktor, pina-check up na rin po sa psychologist. Meron po siyang depression actually. Meron siyang problema, no? And then yun din po yung naging entry point ng demonyo para makapasok at makakapit sa kanya, no? Yung psychological problem na yun. So, dahil hindi po namin mapalayas kaagad-agad, nagtago yung demonyo dun sa bahay. Kasi while we are performing the exorcism rite, no reaction at all. Pero ang natatandaan ko ay nagsuka lang siya, very mild. After that, wala na. So, napag-isipan naming mga pare, sabi namin, siguro, gawin natin yung session, yung exorcism, i-exorcise natin itong victim na ito, itong patient na to sa mismong bahay niya para ma-corner yung demonyo. So, yun po yung aming ginawa. Nag-set kami ng schedule and then, nasa bahay po siya, no? In-exorcise namin yung tao at in-exorcise namin yung bahay. Dalawa po kaming pari nun. So, pinag-usapan namin itong kasama kong pare, si Father Toffee. Sabi niya, sige, ako sa tao. Sabi niya, since case ko yan, sabi niya, ako ang hahandle sa tao, sa possess, sa victim. Ikaw sa bahay. So, doon po sila sa first floor. Doon sila sa first floor. Hindi ko na alam kung ano ginagawa nila kasi ang naririnig ko na lang yung bell, no? Yung consecrated bell. Doon ako sa taas, sa second floor. While performing the exorcism of the place, the infested place, sabi sa akin nung isa sa mga family member, Father, tignan mo itong crucifix. Yung crucifix po ay gawa sa resin. Nag-crack. Nakita ko crack. Siyempre, benefit of the doubt, no? Skeptic. Baka mamaya may ano na talaga yan. May crack na talaga yan. Sabi ko, Father, wala pong crack yan. Sige, hayaan mo lang dyan. Lagay mo dyan, sabi ko. Nilagay po namin sa altar and then continue yung prayer, no? Dinasal ko po yung mga major exorcism prayers, no? And then, of course, we called Mama Mary. Aba, nung napansin ko po, sa kalagitnaan ng dasal, yung crack, lumalaki. Yung biyak, lumalaki. Humahaba. Yung una, nakita ko lang guhit lang dun sa tuhod ng image ni Jesus. Habang tinutuloy ko po yung dasal, yung crack, no? Paakyat. Tapos, paikot. Nung natapos ko po yung exorcism prayer, bali yung krus. Ganun po kalakas yung demon na hinarap namin. Ito po yung sinasabi ko sa inyo na na-encounter namin yung isa sa mga higher demon or yung general sa hell. No? So, show ko na po ba yung picture? Yan, so ito po yung crucifix na bali. Ano po? Gawa siya sa resin. Yan po. After the prayer, nasaksihan ko po talaga yan kung papaano unti-unting nababali during the prayer. Kapag ang mga sacramentals po, like crucifix, holy water, exorcise salt, ay kaya nang i-desecrate ng demonyo, isa lang po ang ibig sabihin nun. Mataas na po yung demonyo na yun. Kasi po yung mga lower demons, takot sila sa mga sacramentals. Pero kapag kaya na nilang manira ng mga sacred objects, it means na general na yung mga yan. Kasi hierarchical po sila no? May hierarchy yan 9 hierarchies. So, nung good angels pa sila sa heaven, 9 hierarchies po sila. So, nung bumagsak sila sa impyerno, same din po. Ngayon po ay okay na siya. But you know, going back po, no, at the middle of the case, we encounter major retaliations, lalo na po ako. Natutulog po ako sa kwarto ko, and then I thought nananaginip ako. Sabi ko, nakaamoy ako ng ihi ng rabbit. So sabi ko, ano ba to? Ba't ang baho, ang panghi? Sabi ko ganyan, ano? So akala ko nandun ako sa farm namin, kasi may farm yung tatay ko. Sabi ko, pagdilat po ng mata ko, wala ako sa farm. Nandito ako sa bahay namin, sa kwarto ko. Pero bakit ang baho talaga? Talagang ang sakit sa ilong. And then, naramdaman ko na po yung kilabot
na meron akong kasama sa room. And then, maya-maya, gumagalaw yung blinds ng bintana ko. Hayaan ko muna. Nagdasal ako. Sabi ko, Mama Mary, help me. Saint Michael, help me. Sabi ko. Tapos maya-maya, gumagalaw na naman yung blinds. Siyempre kahit pari po ako, tao din ako. No? So, nangilabot ako, kinabahan. Binuksan ko yung ilaw. Sabi ko, parang meron akong kasama rito sa room. Nung i-check ko po yung cellphone ko, it's 2:45 a.m. About to 3 a.m. No? And we know, 3 a.m. is what we call the devil's hour. And then after that, sunod-sunod na po yung mga manifestations po. Ano? Through the help of this friend, itong kaibigan namin na may charism sa exorcism, we found out na yung mga demons na in-exorcise namin doon sa taong ito, no, nagtawag pa ng mga kasama. That's why sila yung mga umatak sa akin. Merong demon of the wind, no? Meron pa daw kapre doon sa likod ng kwarto. Meron po akong nakausap dati na isang tao na yung lola po niya ay babaylan. No? Babaylan, sila po yung nanggagamot, no? Using incantations or orations. No? At gusto niyang ipasa yung kanyang power ng panggagamot dun sa kanyang apo. No? At yung apo, tinanggihan. Tinanggihan po kasi very Catholic yung kanyang apo. So what happened is that dahil tinanggihan ng apo yung alok ng lola na ipasa yung pagiging babaylan sa kanya, yung apo ngayon ang nakaranas po ng matinding retaliation. Na-attack siya ng demon, nagkaroon siya ng sleep paralysis, pero hindi naman po siya na-possess, pero oppress. Nandun po ako nung i-perform ng isa sa mga kaibigan kong pari yung rite of exorcism dito sa tao na ito. At pinasuotan siya ng first class relic ng mga santo. At sabi niya, ang bigat. Sabi niya, nakaganon na siya. Tapos nagsuka siya, and then kinuha ko yung trash can. Tapos nung sumuka po siya doon, nakita ko na lumabas yung mga langaw. And remember, flies or langaw, manifestation po yan ni Beelzebub. Yung demons, no? Lord of Flies. So, yun po yung mga ano. So, yung tanong po ninyo ay saan galing ng mga albularyo or occult practitioners yung kanilang kapangyarihan para gawin yung mga bagay na ito. Of course, we call these tools as sacramentals po. Hindi po yan anting-anting, hindi po yan agimat, hindi yan lucky charm, kundi tinatawag nating sacramentals. Habang ginagamit po natin yung mga sacred objects na yan, ay napapalalim yung ating debosyon at relasyon sa Diyos. Of course, ginagamit natin yung exorcise water or holy water. Ito po sumisimbolo sa ating binyag. Ano po? Ang water ay panglinis po, no? Of course, through this holy water, lumilinis yung ating mga kasalanan. Of course, yung exorcise salt, mahalaga po ito. No? Nasa gospel po yan, you are the salt of the earth, sabi nga ni Jesus. Ito yung nagbibigay ng lasa sa ating pananampalataya. Of course, ito naman po yung blessed oil. No? Ito po ay nilalagay natin sa tao or sa lugar or sa object na infested. Kasi yung oil po ay naglalast, nagtatagal siya. Pag yung holy water ay winisik mo, natutuyo, di ba? Ito nagtatagal po. And then, of course, meron tayong consecrated bell. And this bell is dedicated to Saint Raphael the Archangel. Doon ko dinedicate. During possession po, ito'y pinatutunog namin para mabingi yung demonyo. At the same time, yung mga lugar na hindi kayang abutin ng holy water or ng exorcise salt, pag pinatunog mo yung consecrated bell, nakakaabot ito sa malayong lugar at naririndi, no? Nabibingi yung demonyo, naiirita siya. Of course, rosary, simbolo ng ating devotion kay Mama Mary. Importante po ito. Si Saint Dominic ay ginamit niya ito bilang chain, kadena, no? Para itali ang demonyo. Ito po yung Benedictine crucifix ko. Marami na pong
napalayas na demonyo ito. Sa maraming exorcism sessions po, ginamit ko na po ito. And it is very sacred. And of course, yung aming stola na sinusuot should be purple. Ang stola po ay simbolo ng authority at ministry ng isang pare. Remember, God is powerful than the devil. No? At the end of the exorcism, makikita mo kung paano magtatagumpay ang Diyos. Makikita mo kung paano magtatagumpay ang mabuti laban sa masama. Sa bawat kwento ng panunukso ng Diablo, may mga buhay na nababago. At sa bawat taong nasasadlak sa dilim, may sinag ng pag-asang nagmumula sa Diyos. Naway nabigyan ng liwanag ang mga bagay na nagtatago sa likod ng anino. Sa susunod na linggo, abangan ang pagbabalik ng Philippines' most shocking stories. Ako si Jesse Cruza. Ako si MJ Felipe. Ako si Johnson Manabat. Ako po si Jeff Caparas. Ako po si Liza Aquino. Ako po si Jeff Canoy. At ito ang Philippines' most shocking stories. Ako si John Arcilia, hanggang sa muli nating pagkikita. Panaigin natin ang liwanag at iadya-nawa tayo ng Diyos sa lahat ng masama. Ito ang Possessed, mga tunay na kwento mula sa mga Filipino exorcists.